cast sa upcoming GMA afternoon prime drama nga Prinsesa ng City Jail nakisadya ato sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City. Atong silipon sa report ni Krisa Dapitan. Dili gayud masukod ang kalipay ug kahugyaw sa Zamboangueño Kapuso fans dihang mibisita ato sa Kapuso Mall Show sa Zamboanga City sila si Beauty Gonzalez, Sofia Pablo, Allen Ansay ug Will Ashley nga cast sa upcoming GMA afternoon prime drama nga Prinsesa ng City Jail. Na-excite ang fans sa pagharana ni Will. Kilig overload sab ang dala sa Kapuso love team nga sila si Sofia ug Allen. Ug mas nahugyaw ang tanan sa pag-perform ni Beauty. Si Beauty Gonzalez! Kasi idol ko pa niya! Masayang masaya! Team Johnny, malamang! Sina Sofia, Pablo, and Allen Ansay! Oh my God, ang sarap sa feeling! Eka mo na dyan! Mapasalamaton sab ang Kapuso stars sa mainiton nga pagdawat kanila. Iba pa rin of course yung nakikita tayo talaga ng mga nagmamahal sa ating mga kapuso. Mabalik namin sa kanila yung support ang binibigay nila sa amin. Wala ako dito kundi dahil sa kanila. Sarap din po sa heart. Pag nakikita namin, nakinikilig sila sa amin kasi parang para sa amin, ang laking bagay nun. Kasi okay, mas ginaganahan kami lalo na, ay galingan pa natin, ito pa natin. It's really nice na makakita na mga fans. Ug syempre, sanglit anaa na sila sa Asia's Latin City, they grabbed the chance nga matilawan ang mga native Muslim delicacy nga mao ang hantak ug bawlo. Masarap din siya. May ano siya, parang yung tamis niya hindi yung sobra-sobrang tamis niya. Sakto. Yung hindi nakakauta. Yummy! Hindi siya nakakaumay na. Masarap siya. Samtang si Beauty, may bisita gayud sa Rainbow Mosque. Kanina nakapunta ako sa Rainbow Mosque for a bit. It's so beautiful. I wanna eat the satay. Giimbitahan sab nila mga kapuso nga subaybayan sa GMA Afternoon Prime ang Prinsesa ng City Jail karong Setyembre. Nagawa po kasi namin ni Alan together. Lagi kaming patwitams lang, kaya nga kami nami-mistaken as pa-cute lang sa Prinsesa ng City Jail. Heavy drama na siya for the both of us, so mas challenging siya. Savior yung magbibigay kulay sa buhay ni Princess. Wow! And si Princess din yung magbabago sa buhay ni Savior nung makilala niya. Actually, ang daming mangyayari. This is Beauty Gonzalez and I am inviting everyone to watch Prinsesa Ng City Jail coming soon this September, directed by the one and only Jerry Seneneng. Ako si Krisa Dapitan para sa One Mindanao.